Da. Fragile. It means dangerous. It's wow. Realme 9. Ay, 6. 6 rather. Bubble paper. Wow, oo. Sige daw, be. Sige na, sige na. Wow. Realme. Ay, pagaling. It's quick guide. Manual. Information guide para sa review. Is na ano ba? 1. Case? Ay, case. Case ang Realme 6. Wow. Ano mo? Kanto na. Sige na, be. Charger. Charger now? Charge. Ulo ng charger. Ulo ng charger. And the connector. Wow. And Realme 6. 1, 2, 3, 4, 5. 5 camera. 5 camera. Atin pa niyo. Aray. Ika 6 ni. Ika 6. Kulay puti. Aray. Ang blue. Tapos ari free case ni siya. Masih dulu sa dapat pa nito. Kala mukha sa chart. Bakloy na. Aray ko mahulog daw ni Dibay. Sige, tapos na. Realme 6. Be. Amo ning camera niya sa likod balay lang naman yun. So, makita mo to sa background. Then dito sa bahay namin. Tingnan mo. Super late. Wala kami megapixel na. Ito ang camera. Wow. Bebe, i-picture daw sarili mo. Ang taon ta kong clear yun eh. Baka nauna ka pa sa tagiya. Wait lang, papakita ko yung result. Worth it man, 11. Gwapo ka po sa side na yan. Gwapo ka po. Tulo lamay man. Sa camera. Be? Then kung sa back naman natin, sa back. Sige daw, sa back. Sa back. Yan, sa back. Bastos. Back. Ito po yung back. Bugoy ka, G-boy ah. Sige, worth it siya. Yeah. Ito po yung epic feel. Epic feel po. Sino na? Ay, si Ana na. So, yan po yung price. Kasama na yun ng COD. So, maganda naman siya. So, sobrang ganda.
So, are you real? No, I mean, Meron pa yata siyang Wala na. pin. Saan pin? Box na yun. Oo, saan na pala yung pin? Hindi mo pinakikita, J-Boy eh. yung pen. Oh, yan. Oh. Yan ang free pin. Yan yung magic ng SIM card. Okay, so maganda naman siya. Astig naman. So, Ako ang taming salamat sa paglantaw. Don't forget to like, share, and subscribe to our channel.